Pag-isip ng sawa. Kape muna, kape. Mi! Mi! Amo. Birang balik kayo makabukan niya parang arkan. Ito, bato. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. Para mas malinaw talaga yung hero na yun. No? Ayun. O yung bigay sa akin. No? Malinaw siya eh. Baka sa settings lang. Ewan ko lang. Ayan po, ano oras ngayon? Martes? Araw ng Martes, no? Ay, Miyerkules. Miyerkules. Kasi Lunes may pasok si baby, Martes wala. Araw ng Miyerkules, pitsa 20. Ayun, di tayo makapasok dun sa, ano, sa Pabay Project. Pero may gagawin kasi ako dito sa bahay. Yun. Kaya naghihintay-antay na lang ako kay Kuya Tugsok. Kasi yun nga, magpapagawa kami ng dito, ng water pump. Para pag may trabaho tayo, mag-stay in kung malayo. Di na tayo mahirapan, di na tayo mag-iisip-isip na ganyan. Para di siya magbuhat-buhat ng ng tubig. Naigibin, di ba ma? Thank you po. Di ba? Thank you po sa nagbigay ng water pump. Water pump. Kasi yun talaga ang pinaka first problem talaga namin dito. Yung pag-igib-igib. Kasi yun nga, CS siya, CS. Kahit sabihin na natin 10 years na yan, na CS. Kasi yun ang sabi sa akin ng doktor eh. Yung sabi sa akin, yung ganyang CS, ayun nga yung CS, kahit 10 years na daw yun, sabi ng doktor sa akin nung pag-anak niya sa anak ko, ay yung sa ibabaw, okay na, pero yung ilalim pala niyan, hindi pa. Tapos, oras na magkaroon pala yan ng nana, operahan ulit yun. Kaya yun ang iniingatan ko na mangyari sa kanya. Matagal ko na yan na gusto talagang magkaroon ng ganyan. Hindi naman sa, baka sabihin na kaartihan sa buhay na maglagay ng water pump. Hindi po yun. Kasi kagaanan yun dito. Kasi yun yung pinaka-importante baga sa bahay, yung tubig. Kahit malapit lang yung gripo namin, ay gusto ko talaga magkaroon ng ganyan. Kasi para sa asawa ko na tapos may sakit siya. Medyo mahirap kasi pag yung tindahan. May tindahan. bibili. Naglalaba ako doon sa likod. Pag may bibili, tapos yung gripo natin ay Namatay. Kaya medyo mahirap na Tapos pag Pero kasi minsan ganyan, di ba? Gagawa tayo ng paraan para medyo gumaan yung Pag may tubig na diyan, yan ako maglalaba. Sa harap. Mas matututukan natin yung tindahan. Yung tindahan ang nagbibigay din sa atin ng ng panggasto sa araw-araw. Siyempre, doon tayo magpo-focus. Kaya, kung medyo gagawa ng paraan para medyo nagagaanan yung happy ka na. Happy. Siyempre, happy. Ba't bigyan mo nga sila ng isang tawad yan? Basta yun. Antay-antay lang tayo kay Kuya Tugsok kasi papalagyan ko kasi ng dyan sa harap ng isang gripo. Kasi gusto ng asawa ko dyan sa maglalaba para malapit. Kaysa kumpara dun sa likod, pag dun sa naglalaba, pag may bumili, takbo naman siya papunta doon, takbo na naman pabalik. Pagbalik niya yung gripo, patay na. Minsan, namamatay. Yun ang inaano ko kasi minsan yung bumibili. Minsan din nakikita. Kasi hindi ko talaga narinig. Minsan nananakawan pa. Kasi yung mayroon kasi ditong naglalakad-lakad na natin na yung may diferensya sa utak. Siyempre din naman ngayon alam. Nung nakaraan kasi nanakawan na naman ako. Sigarilyo yung ninanakaw. Medyo maano pa naman. Siyempre, ang mapuhunan natin. Kaya
2 pesos lang ang dalihin siya mo na nakawin ka pa ng 5 sigarilyo. May tumatambay kasi yun dyan. Minsan, pag ano, binibigyan ko ng isang stick yun. Kasi sigarilyo talaga ang ano yun. Oo, sigarilyo. Kaya pag, nung di pa ako nagbablog, lagi kong bantayan yung daan na yan. Pag nandyan yan, binibigyan ko ng isang stick, sabay umaalis na yun. Yan nasanay siguro na ganun. Ang nangyayari, nagnanakaw na siya. Nung nagtitinda pa ako ng mga fishball, kikiam, binibigyan ko yun. Kaso nung biglang umabuso. Dalihan na. Pag walang tao, nanakaw naman siya nga, kinakausap ko. Na ako, binibigyan kita ng pagkain, ba't ka ako nagnanakaw ka dito? Kasi ano pa naman yung, hindi naman siya tulad nung may diferensya na nagagalit. Na pakikiusapan pa naman. Taga dun niya sa San Roque. Yung lalaki na yun, malaking tao. Pero nung nakaraan kasi talaga siya. Dati nag-ano lang yan ngayon, pinubuksan niya na kasi. Gutom-gutom nga. Hindi, sigarilyo nga ang hanap Oh, niya. tapos pagkain, sa ibang araw. Hindi siya nagtanako ng pagkain dyan. Meron daw sa iba. Sa akin. Oo. Basta yun. Antay-antay tayo kay Kuya Tugsok. Kasi may nakaredy na ako dyan na almusal bago siya magtrabaho. Kailangan mo na mag-almusal niya. Dyan dito tayo sa labas. Siguro ano nga yan eh. Yung Pinya Francia. Baka magsasakoy dun sa may guyudan. Kasi may mga may mga bandila dyan sa labas. Parang fiesta eh. Parang sasalubungan siguro nung taga rito sa amin. O iahatid, di ko lang alam. Mga vlog. Dito sa labas may mga vlog. Parang fiesta. Amoy! Ay, abang-abang na lang. Bali magkakape muna ako. Yan. Pinya Francia. Divino Rostro. Ako kunin pa lang pala si Pinya Francia si ina. Sakoy pala ngayon. Yo! Amo! Sakmi pala ngayon, sakmi. Haba. Nako. Moy. Ayun at dito na si Kuya Tugsok. Moy. Andito na. Tindahan, problema. Ha? Ang kutindahan. Pagkutindahan. Tindahan mo tayo kayo nung ha? Kaya sigarilyo. Sigarilyo. Sabi ko na. Andito na sila. Kape muna, kape. Mi! Mi! Daw, di pala, rayo pala daw ako. Amo. Malayo daw yun yung uwian.
Matamaan na ano. Ito yero. Pagbaba. Mi! Patimpla tayo ng kape. Mi! Kape! Saan na sira? Timpla mo ng kape. Dito na si tingnan natin natin yan. Ang Jamila. Go Jumpyo. Ay, Inchong Di. Inchong Di daw. Inchong Di. Urag-urag ko na magpunyag. Ngayon ako, nangungura sa lana tulos nila ko adi ah. Inchong Di. Ayan po si Inchong Di. Sa'yo itong tricycle? Oo, yung inaayos ko. Inaayos niya. Tricycle. Kung pag iba-iba ko kanya, route na di. Pagkakayod mo. Kung sandali daw ko pa sa lana na. Inchong Di. Nabot na pala sa plano, ano? Ano pa? Kailan ba yun? 15. Ay, 14. Apat pa lang tubo. Ano si Katugsok. Ako wala pa, siguro ako bumibili pa ng ano. Ha? Ang gripo. Asyang gripo? Nakatagot siya kakapit ng luman. Ako pa nagbabay doon. Hindi ka mahirapan ng pag-igib. Kung gusto mo, mineral. Mineral natin gamitin pambuhay. Hindi ka mahirapan mag-igib. Nag-aalala ka agad si Inchong din ng tubig. Ayun na sila. Kape muna. Kape muna kita. Ayan, tapos na silang tapos na silang magkape. Na makina tadi agripo ah. Sari kitang bandamig naglubot. Ana deposito. Kung usog-usog tanahan tanggalon. Pwede man yan. Alisin natin to. Tadi ah, tagabit mo diyan. Pag-isip ng sawa. Hindi na pati para sa sendang. Awanan tayo. Dili ka tago. Magtugol naman ako sa tuguan. Ako na naman. Baka po ako kaya, nagbaha po kaya sa lisan, nga ni po anak ako kung sawa. Pinatigba ko. Duga ko kay bago, dami kislide na kami. Langit kita tulog. Damang pati ang gistar. Mulay na po ni pag-araw ka di ko sa ako. Mulay. Ito na naman. Ay nakaluksod doon sa kuwan. Asawa po pati Pati sa pati ka di. Kubra na naman. Araw ka di. Langitong na pati. Uy, mabis tuloy kay Leo. Ato kita. mga pisero ito na sa ako, no? O pati di ka mga preskuwan. At doon sana po aso, nabay kong naglilimpia man ako sa erong ko sa ako. Yay. Alim na iwa, tagay ako pa dito na iwa. Na, Biglang lumuwas. Takit ako papubya. Takot nga na ako itong gabi. yaro talaga ko sa hanta, pati, baha. Di man po ang mag-iiwag. Asawa sa di maglulukosan.
kuan maggagaling. Asawa di sa sawang itom. Oh, sa mga ring-mura nun. Hindi man maggagaling. Di adyan sa Unang makagat. Ay, dalawa, dapat siya. Abo makagat siya. Ayaw niya na rin makagat. Ayaw na lang ni Katog sa makagat. Yung lagi nagigit na mag-sino. Dito na kita mag-iwa. Ano? Kapag dulo. Waterfall. May panibagong lubot. yarap usab pa. Yaram kadto sa ako daw. Dugulon na ra daw. Ako din ako. Ano tanggal mo man? Oo. Hindi matakitan siya kami pag nagdaragala. Ay, saan magayon daw? Wala rin pagsala babo eh. Ako man ang perming personal daw. Pagsala babo. Dance nga nuno, dance nuno. Eh, pinag-auba. Wala man snake, wala. Wala mo. Ada wala man snake. Ako na nakagawa ng gawa. Amo di so pangkuha sa manok na. Amo di. Abo, adin pala di, abo adin sa mga ugat. Di pa kay kwata. Abo adin sa mga ugat na tao. Kadi-kadi ko yung ginagamit niya. Bigyan ang balik kayo makabukas niya parang arukan. Ito, bato. Ako na pa siya kasi ng arukan. Ngayon, wala ko na pang kurkot-kot. Dalo kayo sa mga pagkabigas yung tadaan. Kaso ko Ayan po, simula na sila. Ay. Ayun na. Kuya Tugsok. Mi. Telepon. Telepon ko. Hindi ako pala mabasa ako ng kalat ha. Solid, delikado tulos mo po to. Miling solid. Gawa ko ng ikwat tulo. Malikit sa tulo sa akin rin. Nighties. Munggo. Mari tawag-tawag doon na. Argan kahitik sa ka na mo. Free deliver. Parang happy ah. Kaya tao, dahil nag-exercise. Muna niya yan. Na, imbis nang mag agi-aging bulan-bulan diri ta. Tawag na sana. Usaran sa naka-abi. Deliver. Kaya dito tinalbog ko mga granada. So, ang buhay dito, pinag-granada. Ayaw mo sabi ato. Sabi nagbabay di. Sa tutunan. San Roque o Amudi? Daunan, San Roque. San Roque o no? Dayang-dayang. Sabi pa Mabansag sa dayang-dayang. Dayang.
Nagtitiglo ka. Dama na kasalanan. Walang kasalanan, ba't lumuluhod ka dyan, Enchong D? Mas maganda yung ano. Niluluhuran. Nagluluhod ka. Para pinapatawad ka agad. Para mabilis kang matapos. Yan pala yung technique nun. Nadi. Di pa yun tunay na lupa. Piki pa lang Nadi yan. so, naputos na ba din? Ilang buwan pa lang na ito. Tambon pa sana. Tambon pa sana yan. Basura pa sana yan. Hindi, yan pa lang yung panambak namin. Kasi, nung ginawa tong bahay na to, panambak pa lang, umubos na to ng 50. Uy, yung biro mo yan. Ano to? Ano to dati? Ano? Palayan. Palayan. Kaya malumok ko. Nang panambak pa lang yan. Yan, kasi di ba? Yan, muna ko. Iba naman. Mga galing sa sapa. Yung mga tunay ng raga. Piki pa lang yan, piki. Di, muna di so kuha yan. Sa ibabuli ang raga. Ay, ito. Muna di so dati mo ha. Hindi ka kago-kago. Muna ka kabuni. Dinamping kaya ito. Dinamping yan. Pwede ni buni. Gali nitong sa to. Buwa, sapa. Kung ang subon, dapat sa singit abuni. Bubon sa tiil. Buning nga di sa manok. Pwedeng sa tiil. Ito ha. Buning nga sa manok, buni mo nga iton. Ano kung kuparin sa ito kita area. Bukong nga sa buni sa manok. Buni sa buni. Buni mo nga iton, iton kanin mo. Amo, ako ko ka maro. Oo. Buni nga di sa manok. Ang talaga naman sa awat mo. Ay nakakot ko sa ano. Tinalbong nga. Salvage. Panjama. Seryoso. Tulang ka di. Ito sinalbid. Dadali sa panjama. Madali na mga kapupos sa tulang. Kuda ko ito si Kenuli. Nagtaw sa sweatshirt. Nagkukulo pa ito nagguwad. Buray. Aragawang kami. Buray. Sabi ni Kenuli, hindi nga abuton. Pasensya. Tutuwad to, Kuya Ben Suhort. Oo. Helmet ka na ko, tinao. Wala kukuhan. Dako na ako ko. Tinaw na sa likuan eh. Nitilo suusan. Kaya mo lang Kanya, kuya. oo. Tapos suusan matinaw na kay Kikuha. Nitilo. Kaya tinaw ka na ko nitilo. Susan dun na sana. Susan. Helmet tinao ka na ko. Ay, ka kaya. Lagpas tao po yung hukay nila. Ano, dawa din na kita magkuha. Ako ka, tama na ta. Kilipot sa naman doon. Dati ka nagatan yung purato. Nahanap pa naman dito. Gusto mo para talagang may ha? Amo, tanggalan namin. Kung talagang may tubig agad, doon natin pasipsipin sa deposit. Ano, Inchong D? Pwede. Kaya sa deposito pasipsipin. Kung mapatay yan, mabinino pati yan. Binino kan. May makina. Shoutout sa sponsor ni Ka Tugsok ng ano, pang pantayo ng gripo. Salamat talaga. Salamat daw sa mga sponsor. Kahit hindi na isa-isain. Talagang maraming salamat. Binigyan na ng pang sandalisa, may motor pa. Laking tulong talaga. Laking tulong, no? Mabait yung mga sponsor eh. Mga bata, pag minsan Oo. pumapasok, hindi na nagkalaga, di natin po pag wala akong trabaho. Basta wag ka lang daw magpakagat ng sawa. Kahit sino, ayaw talaga. Kung natsambahan ng sawa, wala na. Wala na. Talagang marunong pa si... Kapagad, marunong pang kwan. Bulok na sana kasi ilang buwan na, no? Oo! Nakabungo na lang. Baka nag-aagnas na. Oo. Yan po, magsisimula na sila. O, sige. Kaso na ulit pa.
Tapos yung ano, medyo angat-angat na ano, motor. Mabaha. Oo. Magbabaha dito eh. Para di masira yung motor. Mag-abot sana, mag-abot ako dito. Tuhod. Mga dito lang naman. Hindi, kung naman yan kasi yung Kasi di naman kang pinapasok tubig. Mga dito yung tubig. pantay lang dyan sa Oo. kuwan. Pero angat-angat na rin natin kasi baka magtambak pa. Siyempre yung tubig. Mas maganda yung naka-adjust na ng gusto. At yan po, nandito na nga sila. Yun. Panibang vlog na naman yung ating gagawin. Siyempre, at sana panoorin nyo yung vlog na gagawin ko dito sa bahay. Yan. Hindi. Hanggang matapos para mayroon din tayong ano, may ribbon yung pumasok. At itong ano na to, pagpaglagay namin ng water pump para gumaan nga yung trabaho ng asawa ko dito pag iniiwanan natin. Yan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat po. Thank you po sa lahat mga viewers, mga sponsor. Maraming po salamat sa inyo. Yan po, bye-bye.